Tapos pagkalaki ko, magiging doktor po ako para tulungan yung mga tao na may sakit po. At yung sahod ko po, tito, bili ko po ng bahay namin. Masaya akong may taong tumulong sa kanya. Kasi kung sa kahirapan, survive kami, sir. Daytoy ni Angel. Agtawan ti sangapulo, ken grade 5 nan. Ni Angel ket nangato, ti arapaap na. Gapoy ti daytoy, ket napanunot na, ti aglako-lako, ti turon, Shanghai, ken lumpia, kadagiti barbarangay, iti lugar da. Idi adi na magtayo, no apay nga ububraen na daytoy. Kunanakit. Kasi daan mi titakid panggatang mi tibagas mi. Apo, Gaputa? awang kami kanan. Nagsimula ng 2024 tito. Tapos? Tuloy-tuloy mo na. Apo, Kuna ti lola na. Ket saan na apulos, aninamnama ken pinilit, ti apo ko na, ngaglako ti mameryenda. Ken makuna na, responsable daytoy nga apo ko na, gaputa isupayen, tagistimar, iti uneg, ti balayda. Mabait yan. Mabait na minsan makulit. Makulit. Tapos, siguro sa isip niya, napapagod din siya. Bata pa siya eh. Hindi pa niya kayang arugain lahat ng obligasyon bilang isang kapamilya na hindi ko rin siya narinig na nagrereklamo. Basta simula umaga hanggang maghapon, doon siya kay girlie. Hindi na siya umuwi ng pagkain. Yun ang ano ko din, sir. Kasi hindi ko magampanan yung bawat pagkain namin. Hirap. So, ngayon ma'am, ano po yung masasabi mo sa akin? Masaya ako sa kanya. Kasi andyan si ma'am. Nakatulong. Hindi ko mapigilan, sir. Busin lang ako. Masaya akong may taong tumulong sa kanya. Kasi kung sa kahirapan, survive kami, sir. Survive kami sa lahat. Simula pa sa Davao hanggang ngayon. Si Angel, di ko akalain na mag-improve yung isip niya. Marunong siyang umintindi. Minsan magagalit siya. Pero hindi ko narinig na nagreklamo siya na napagod na ako sa inyo, ganun. Bigay lang siya ng bigay. Kung may kikita siya ng 400. Bigay niya sa akin yung 300, 100 sa kanya. Kung 200 man, 150 ako, sa kanya, 50 lang. Kaya, wala akong ako. Minsan lang ako kasi tao lang din ako magagalit. Badamay siya. Sasabihin niya, si Lola, napaano? Ganun. Bigla lang magalit. Pero hindi ko sinasabi rin na pagod din ako. Kabayatan na. Arapaap met ti lola na. Ang makaturpos daytoy, iti panagadal. Ken saan nga agbengbengeg. Balang araw, Lola, alagaan kita, sabi niya. Kasama na din yung mama mo Yung mama niya kasi hindi sila magkaintindihan. Kasi sabi pa ng mama niya kagabi, paano kasi si Angel bigla lang magalit sa akin. Hindi ko maintindihan. Hayaan mo na kasi bata nang yan. Hindi, huwag mo, gampanan mo talaga bilang mama ka. Kasi ako matanda na din. Nakasarita tayo pa'y timang tultulong kay ni Angel ani Ma'am Girlie. Ket kunana, asaan na apinilit ni Angel nga aglako. Ang umay dati di sir,
Hindi ko ang kadamago no kaya naglako. Kaya ko aglako man tita ko mama. Iso yar arimidak sir. Kita, kumusta mo kung naglako na? Okay mo sir. Insursur na tayo pay ni Angel, iti mismo apagtaengan na. Ket ditoy, analunag. Hello po, ako po si Angel at ito po yung bahay namin dito. Pasok po. Tingit. Saan ka nag-assignment? Hmm? Saan ka nag-assignment? Yan yung bedroom mo. Apo, minsan doon po dito. Sino kasamang matulog? Si kapatid ko po. Itong kapatid mong to. Apo, So, ito yung tulugan naman ni na. Lola. Ito naman kwarto ni Kuya Dudong po. So, yan yung kusina. Apo, ito po yung paglutuan namin dito. Ito'y pag mga kami. Saan? Ay, dito. So, thank you, Angel. Apa, tito. Tiubing akas ken Angel. Ket kasapulan ang matutukan. Kang runaan na. Ket adda. Iti arapaap na. Kadagiti mangayat amang ted titulong. Ag-send kayo laeng dito'y News Portal Ilocos. Ti mensahe. Daytoy adamag, ket isagsagot kada kayo ni Mrs. Aida Ganuti si Alexander ti Hawaii, ken Jasmine Salohalo iti Barangay 20, San Pablo, San Nicolas.